Ang hirap naman maglingkod sa Panginoon. Ang daming problema, ang daming pagsubok. Ngayon na naglilingkod na ako sa Kanya, marami ng problema. Minsan ganoon ang tao, mga kapatid. Marami pong reklamo dahil pakiramdam nila nung na sila po ay naglingkod na sa Panginoon, ay nakakaranas na sila ng mga ganong bagay. Pero sa Bible, mga kapatid, tinuruan po tayo talaga na talagang makaranas po tayo ng mga ganong bagay. Tingnan po natin sa Acts chapter 20 verse 19, na ako'y naglilingkod sa Panginoon ng buong pagpapakumbaba ng isip, ng mga luha at ng mga pagsubok na dumating sa akin dahil sa mga pagbakay ng mga Hudyo. Yan, titingnan po natin, mga kapatid, kapag talagang tayo po'y naglingkod sa ating Panginoon, ay makakaranas po tayo ng ganong bagay. Unang-una, sabi po ng Panginoon, kapag naglingkod ka sa Kanya, yung isip mo kailangan nagpapakumbaba yan. For example, kapag ikaw ay nakikinig ng salita ng Panginoon, kailangan tanggapin mo na kahit ayaw mo pa, kailangan mong tanggapin, mga kapatid. Kaya minsan, yung mga iba, mas magaling ako kay pastor, mas matalino ako sa kanya. Hindi, mga kapatid. Sabi ng salita ng Panginoon, kailangan magpakumbaba ka lagi. Hindi mo madama, maramdaman yung salita ng Panginoon na napapakinggan mo kung ang tingin mo ay mas magaling ka pa sa Kanya. Ginagamit yun ng Panginoon, mga kapatid, yung nagsasalita sa harapan, lalong-lalo na po kapag salita ng Panginoon ang Kanyang sinasabi, mas maganda po sa kalooban kapag tanggapin mo yung salita ng Panginoon, mga kapatid. Ano po ang sabi pa ng salita ng Panginoon? Merong mga luha. Sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, meron talagang mga luha. Talagang yung mga problema natin na nararanasan po natin sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, mga kapatid. Yung hirap mo, talaga. Paano yung hirap? Yung sacrifice mo, na minsan, mga kapatid, talagang hirap ka na, pero naisip mo na meron talagang gawin para sa gawain ng Panginoon, ay talagang gagawin mo. Kasi nga, mahal mo yung Panginoon. Magsasacrifice ka, mga kapatid. Ano pa? Sabi niya doon, merong mga pagsubok na dumating, mga kapatid, sa ating buhay. So, yung problema, pagsubok, ay hindi yan magkahiwalay, mga kapatid. Lahat po yan, nararanasan po natin. Dahil sinusubok po yung Panginoon kung gaano katatag yung ating pananampalataya. At minsan, mga kapatid, si Satanas, kapag nakikita niya na nagpapatuloy tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon, gagawa siya ng paraan para hindi ka makapaglingkod sa Kanya. Gagamitin niya yung kahinaan mo, gagamitin niya ang pamilya mo para mahadlangan ka sa paglilingkod sa ating Panginoon. Pero kapag nakita ni Satanas, mga kapatid, na patuloy ka pa rin sa kabila ng mga ganong pagsubok, problema at anumang nararanasan mo bilang Kristiyano, magsasawa rin yan si Satanas, mga kapatid. At yung Panginoon, mga kapatid, kapag ginawa mo yun, talagang ipapakita ang Panginoon ng pag-ibig niya, presensya niya, mga pagpapala, mga blessing. Magugulat ka na lang sa gawin ng Panginoon. Bakit, mga kapatid? Sabi po ng salita ng Diyos, kailangan patuloy pa rin tayo sa paglilingkod natin sa Kanya. Dahil ganun po ang magmahal. Kapag mahalin mo ang Panginoon, mamahalin ka niya. Salamat po. God bless.